Ayan, what's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Dinala ng Converge 5 Rexers ang San Miguel Beermen sa Sudden Death Game 5 this coming Sunday. Ano nga ba ang nangyari naman? Pag-usapan po natin ito. Ano, ano ang nangyari kina SMB playing coach Chris Ross at team consultant Leo Austria? Troy Rosario pinag-aagawa na ng mga SMC team at MVP team. Sino nga bang magwawagi sa kanila? Yan yung ating pag-uusapan. Tatalakayin sa video nito matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below and don't forget to subscribe. And hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating pong mga video. Paglalambing ko po yan kung nagugustuhan nyo yung ating pong video. Di na lang nga po ng Converge Five Xers ang mas pinapaborang San Miguel Beer sa isang winner-take-all showdown matapos nga po nilang kunin ang panalo sa Game 4 ng kanila pong Peso 5 quarterfinal series dyan sa loob ng Ninoy Aquino Stadium. Matapos nga pong kunin ng Converge ang 114-100 back-to-back win nga po ito para sa Converge 5 Rexers. Sa pagpasok ng Game 5 na nagpapalakas sa kanilang moral, eto daladala nila ang mataas na moral, pinahirapan nga po ang San Miguel Virme ni Brian Santos sa kanyang magkakasunod na 3-point basket. Sapat na po iyan mga shooters no para makuha nila ang game 4 at itabla ang serye sa 2-2 win loss record. Ngayon nga po ay kailangan ng multi-title team sa liga na San Miguel Bilmen kailangan po nilang dumaan sa sudden death. Game 5 this coming Sunday dito naman po yung gaganapin sa loob ng Inares Center sa Antipolo City at ang mananalo dito makakalaban lang naman nila ang nagaantay ng Parangkay Hinebra San Miguel sa kanila namang magiging best of 7 semifinal series nang dahil dyan, nang dahil sa panalong yan ito po ang sinabi ni Converge FiberXers Head Coach Franco Atienza sa ulat ni Reventerado ng Spin.ph Nagtiwala lang kami sa Game 3 dahil down kami si Ruto at ngayon nakapagbanko na kami. Dadalhin namin ang pag-asa sa Game 5. Yan po ang sinabi ni Coach Franco at chance ng Converge Fiber Xers. Sa nasabing panalo ng Converge Fiber Xers, nanguna nga po sa scoring dyan, etong sina sophomore guard Shani Winston na mayroon pong 26 points, sinamahan niya pa ng 6 na rebound at 5 assist. Eto naman pong sentro nila si Arana ay nagambang ng 25 points. Import na si Jalen Jones, mayroon naman pong 22 points. Eto, Stockton, laging consistent sa mga nagiging laro ng Converge Fiver Xers, mayroon pong 16 points. Katuwang dyan ang 10 puntos ni Kara Lipio. Si Santos naman po ay mayroong 9 points. Yung 9 points ni Santos niya, ni Brian Santos, ang nagbigay ng malaking kumpiyansa sa naging panalo ng Converge. Fiber Sa San Miguel Birmain naman mga shooters na sayang ang 35 points performance ni San Miguel Birmain import EJ Anosike. Kasunod ni Anosike si Junmar Pajardo na mayroong 17, si Lassiter may 15, si Perez 11, si Jericho Cruz may 10. Malamya po ang naging scoring ng lokal ng San Miguel Pirmen at dahil dyan sa pagkatalo ng San Miguel Pirmen nagkasagutan pa si na former SMB head coach Leo Austria at San Miguel Pirmen playing assistant coach na si Chris Ross sa isa pong video na nakapost sa X or sa dati pong Twitter ng PBA nakita po si na coach Leo Austria at playing assistant coach Chris Ross na nagpapalitan ng mainit na mga salitaan sa dulong bahagi ng San Miguel Birmen Bench. Sa nangyari nga po mga shooters, eh sa ikatlong quarter po ng bakbakan, nan, nandun din po si na Coach Leo Austria sa dulo, no, mga shooters, sa mga nag-uusap, nagtatalo-talong yan, si Simon C. Enciso, Rodney Brondial at lumapit pa po dyan, etong si Big Manuel habang kausap nga po ng petera, ang veteranong guard na nakaupo naman sa bench at hindi naman po iyan itinanggi ni Coach Leo Austria. Pero sinabi din po niya na wala na daw po iyon. Narito po si Coach Leo Austria sa ulat ni Jerry Ramos sa spin.ph. May slight altercation pero wala na iyon. Tapos na iyon. Yan nga po ang kalmadong paliwanag ni Coach Leo Austria. Dala lang po yan ng kanilang mga emosyon dahil sa pagkatalo ng kanila nga pong kupuna na San Miguel Pirmen at nahirap na hirap yung San Miguel Pirmen kagabi sa laban po nila dito sa Converge 5 Rexers. Eto pag-usapan po natin si Troy Rosario. Dito naman po tayo sa habang ginagawa po natin ang video ito, wala pa pong team na pinifirmahan. Eto pong si Troy Rosario. Matapos nga po ang kanyang meeting with the MVP teams at mismo kay MVP Manibi Pangilinan. May mga nagsasabi na kasi na si Troy Rosario, welcome to Barangay Ginebra San Miguel, pumermana na ng kontrata. Wala pa pong ganoon until now, wala pa pong uh, binibigay na pahayag patungkol po dyan. Ito pong si Troy Rosario. Sa panayam nga po ng programang Sports Now or sa D-War, Abante Radio, nagpasalamat po siya sa mga tagahanga ng PBA crowd favorite na barangay Hinebra, San Miguel na nagme-message at nagwe-welcome sa kanya kahit nga po hindi pa siya pumiperma ng kontrata sa kupunan ng barangay Hinebra, San Miguel. Narito po mga sinabi ni Chat Roy Rosario sa nasabi pong panayam ng Tiwar Abante Radio. May sinabi nga yung mga kapamilya ko mga comments sa Facebook, sinasabi nila na ako Hinebra. Hinihintay ko lang din kung ano o kung mag offer sila. Pero thank you kasi parang gusto nila na Jin King, ng Jin King fans na sa Hinebra ako mapunta. Tingnan natin sa mga susunod na araw kung ano yung development na mangyayari. Sana yung decision ko, respetohin nila. Ano man yung piliin ko sa ngayon, malinaw, wala pa pong team. Ito pong si Jet Roy Rosario Sa pagkakaalam ko pa nga, eh, nasa ibang bansa pa itong post ng SMC team na si Boss Al Francis Chua At sinabi din nga po ni Troy Rosario na gusto talaga niya yung kontrata At kung ano man po ang magiging plano sa kanya ng kuponan na kukuha sa kanya Narito pa po ang mga sinabi ni Jet Roy Rosario As a player, yun yung gusto ko at isa sa mga dream mo, 'di ba? Tama naman, makapasok sa championship playoffs, 'yun talaga ang isa sa mga goal. Iba rin kasi 'yung mga bonus kapag pumasok sa playoffs. Natural, pag player ka, coach ka, mga shooters, 'no? Eh gusto mo na sa championship ka, nasa playoffs ka, nasa semifinals ka, mas maganda kung nasa championships. Nasa championship game ka dala mo mga shooters, dala-dala mo yung uh, corona, mas maganda po yun kung matapos man ang iyong career uh, eh syempre mas maganda yung may championship ring ka na dala-dala mga shooters no? at kung nasa championship ka maliban sa mga bonus, iba yung saya maging champion kaya kay Troy Rosario, good luck ikaw pa din ang nakakaalam kung ano ang alam mong makakabuti para sa pamilya mo at sa karir mo, again for Troy Rosario, good luck sa magiging uh, desisyon at magiging karir mo sa susunod na limang taon. Alam natin, yung iniisip ni Troy Rosario mga shooters, yung ikabubuti na ng kanyang karir at pang matagala na. Pero para sa akin, kung ako ang masusunod, siguro, eh talagang hindi na ako babalik doon sa kupunan na nag-trade sa akin na... world well, champion, champion contender kasi yung talk and text before, mga shooter. Champion contender yun nung ma-trade itong si Troy Rosario papunta nga po dito sa Blackwater Bossing. So titingnan natin mga ka-shooters no, mga mali natin. Eh ngayong araw mismo habang ginagawa natin yung video ito, si Troy Rosario pala ay eh, nakapagpirma na ng panibagong kontrata sa kahit anong kuponan na nagii interest sa isang Chet Troy Rosario. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood naman po ang inyong maging opinyon. Pag-usapan po natin 'yan diyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!